Calamari tempura. Yung ginagawa namin sa restaurant, ito po para matuto po tayo. Ingredients sa mga kabro kabagis, pusit, squid, mga malaki yung puti, kinukonsidering price nasa inyo na yun po. Tapos butter mix, isang baso, and then isang basong tubig, water, 1 cup of water, and then ito yung butter mix, and then we'll put it there later. Ito is ilagay po natin dito, halo natin. Ganito po ang ginagawa namin sa restaurant, pahaba po, hindi po namin sa restaurant kasi sa Japanese resto yung pasukan ko, talang pahaba po kami. Ganito kasimple lang po ang mga ingredients. Samahan nyo po ako hanggang sa pagluluto. Thank you po, Chris Lord Hagibis. Please like, comment, and subscribe. Till we reach the consistency ng corn po. Ayan. May timpla na po ito kasi. Ganyan kasimple lang pag gumawa kayo ng tempura sa inyong bahay para matikman ng pamilya ninyo. Tingnan nyo, wag nyo pong corn kasi. Nagdagdag po kayo ng butter mix o harina. Kunya, ayan. Then po natin ito po ganito po. Pahaba po kasi ganito ang ginagawa namin sa restaurant, hindi po pabilog. Ayan. Ganyan po. Ayan, calamari tempura, ganyan po gawa ng calamari. This is the way how we do calamari tempura in sa the restaurant, resto. See? Then binabalot po namin ito tig 3 or 6, tapos ilagay sa fridge. Ganyan. Pag ready ng kon, may mag-order namin. Ganyan. Oh, okay. Ilagay po natin, ganyan po dito sa butter mix. Tapos ito po yung yan, nilagay po natin. I-dip po natin yan, deep fry po. Kailangan mainit po itong, it should be hot, 350 degrees. Yan. Ito po yung calamari tempura. Yan, light brown na. Pag nag-light brown na, okay na po yan. Ito. Sunod ulit. May tempura na po kayo. Ma-miss nyo ang tempura. Yung kung paborito nyo ang tempura, squid tempura o calamari.
calamari tempura. I-deep fry po natin mga kabro, mga kabagis ha. Sa golden light brown, pwede nyo nang i-kuhan. Nagpapasarap po rito yung tempura sauce nya. Po, kain po tayo mga kabro, mga kabagis. Yan. Ito mga kabro, mga kabagis, tapos na po tayo itong ginawa natin calamari, tempura. Tapos maglalagay po tayo ng tempura sauce. Ito po. Yan. Homemade ito. Ginawa ko po. Yan ang masikrito namin sa restaurant. Ginagawa po din siya. Tapos lagyan po natin ng ito. Tapos pag sinaserve po namin ito, nilalagyan namin ng ito, nilalagay po natin ng bonito. So, tikman po natin ito. Ito, crunchy, tapos tender sa loob, tender juicy. Tasty.